Hello! For today's tutorial, ipapakita ko kung paano ko ginagamit ang Krisp microphone sa aking online class o sa platform namin na Google Meet. Okay? So, meron akong Krisp microphone o yung Krisp na application. It's free flow, no? At meron na akong account. So, ayan. So, pag kinlik ko yung Krisp account, kasi nakapag-sign up na ako, ganito yung lalabas. Na-download ko na rin siya. Nandito siya sa aking desktop. So, ayan. So, meron akong account at ito ay may expire sa September 6 next year. So, ayan. Nabili ko siya sa online. And then, pag sa online class naman, pag nag-download kayo, isa-select nyo yung Hangouts o kung saan nyo gagamitin. Halimbawa, sa Zoom o kaya naman sa Google Meet, yung Hangouts. So, kapag join na sa online class, so, i-click ko yung classes. Ayan, so, pupunta na ako sa classes ko. And then, ayan. So, makikita nyo, dahil sinelect ko nga yung Google Meet o yung Hangouts, mag-a-appear ito. Yan. So, naka-on yung remove noise. Kaya, kahit may electric fan ka, may mga batang nagtatakbuhan sa labas, may mga tricycle na maingay, hindi o nafi-filter niya yung ingay. No? Yan, naka-open siya. So, check natin. Okay. Check natin dito. Ayan. So, dapat ang nakaselect ay Krisp microphone. Ayan. Tapos, speaker ko yung V8. Check natin. Tapos, nakaselect yung Krisp microphone. Ayan. So, pwede rin naman akong gumamit ng microphone na V8 or yung A4 Tech. Pero, syempre, microphone natin yung Krisp. So, ayan. Pag nakikita nyo nag-green, talagang nag-work yung microphone nyo. At dapat ito ay naka-on. No? Nakikita nyo rin na nag-green yung dito sa mic. Okay? So, ayan. So, check natin. Check mic test. I'm just testing my audio and video. Check mic test. I'm just testing my audio and video. Ayan. So, maganda siya, walang ingay. Pero kapag hindi tayo gumagamit ng Krisp microphone, halimbawa, ayan, merong electric fan, tapos dito sa aking microphone sa Logitech na aking headset, may mga noise, no? Ayan. Pag wala tayong application na Krisp, yan, maririnig ng mga bata yung ingay sa labas. So, try naman natin yung walang Krisp. Halimbawa, V8. Hello, hello. Try natin. Hindi Krisp ang gamit natin. Hello? Hello? I'm just testing my audio and video. Thank you. Check natin. Hello? Hello? I'm just testing my audio and video. Ayan. So, may noise siya. May noise na naririnig. Kaya dapat, ang gagamitin nyo ay Krisp microphone. I-select nyo yung Krisp. Ayan. So, and then i-on nyo. And then join Google Meet. Ayan. Okay.
So, gagamitin ko na yung Krisp sa platform namin na Google Meet. So, ayan. So, yun yung simple tutorial sa paggamit ng Krisp na noise cancelling app. Ayan. Sasabihin ng mga bata, ma'am, wala naman pong noise. Pag tinanong ko kasi na mayroon bang ingay o may noise ng electric fan or TV, ma'am, wala po. Ayan. So, thank you. May electric fan ako ngayon sa tabi ko habang nagsasalita. And I'm using Krisp microphone. It works and effective. Bye!